Have a blessed day po sa lahat. Yan po ang project natin na sinasabi ko, Asolapon. Ngayon dumating na yung una umorder yung anak ko ng asola, kaya lang napabayaan. Nakulob ng 3 araw kaya nabulok. So umorder sila uli ng panibago. Yan dumating kahapon. Hindi man kaagad nabuksan pero mabubuhay na yan. Hindi katulad nung unang order na walang kwenta, na walang kalma. Ano ba yung ibig ko sabihin? Na walang kalma. Napabayaan po yung asola, pero ngayon mabubuhay na yan. Yun, oh. Inalagyan na ni Junior ng yung in-order sa online na asola. Ilang araw kaya yan bago mapuno, mga kaagapay? Tingnan lang natin, ha. Ano natin ang date ngayon, Lunes. Ano bang ngayon? 20. Sandali, hindi ko alam kung anong araw niya. Sandali lang, mga kaagapay, titingnan ko muna. Yun, 25th of July pala. 25. Yan, i-update po natin ulit pag siguro ang tansya ko, within 2 weeks mapupuno yan. Tingnan natin, or less than 2 weeks. Okay, ano ngayon, 25 of July, 25th of July. Okay, tapos i-update ko kayo kung kailan mapupuno yan. Maraming salamat. Yan, ano na, yan ang bagong asola. Ano yan, 750 yata. Yan. Yan, mayroon na, 2 pound yan, Ayan. Uy, anong ginagawa ni Lucky? Wow, nanguha siya ng anay, mga kaagapay. Nagsipag. Wow! Nagsipag ang bunso. Yun, May nagkakamampak yan Yan, ang dami niya. Nag-active pa yan. Ang dami yan. Bawi-bawi yung mga yan. Dapat kagad ibigay natin yung gagapang yan pagka hindi binigay. Ayan, may Bus muna dyan. Bus muna dito. Ang dami pa, Tilaypan, meron. Kinakain din naman ako yan. Balik na lang yan. Marami din, marami.
Kumain pa yan. Dito. Yan. Ayan na, yun. Gawan sila. Yan, yan. Ayan, dito. Ay, dami. Ay, yan ang linabas ko nung ano. Ganda rito. Ito. Oh, lagyan din natin doon. Sige, lagyan mo na lang yan. Merienda nila. Tingnan, buhos mo yun. Marami. Tira mo yun doon. Tira mo yung doon. Nandiyan na yan. Parang hindi pa alam, ano? Ayun. Yeah, hindi pa alam nung iba. Alam na. Ito, alam na ito. Ito ka lang. Pangimagas yan.